Kitchen at today nagbabalik ang inyong kusinerang echeserang charotera. Eches lang. So today gagawa tayo ng leche flan. Instead na i-steam ko siya, i-bake ko siya. So ito yung another way of doing leche flan kung wala kayong steamer. So yung mga Pinoy na nasa ibang bansa na hindi makakuha ng malalaking steamer, ito yung another way kasi mas easily accessible ang oven sa ibang bansa. So ngayon meron akong 10 pieces ng itlog, meron akong evap and then condensed, and then of course sugar, water para sa ating gagawin na caramel, at meron din akong 1 tablespoon ng lemon. So, ilalagay ko lahat ng ingredients sa description, okay? So, ayan, pakuluin ng water at sugar. Pag medyo brown na siya, isalin sa inyong baking dish. Make sure na mabilis nyong isuswirl sa baking dish ang caramel syrup kasi mabilis siyang mabubuo or titigas. Okay, so after natin ma-prepare yung caramel syrup, ang gagawin naman natin ay ihiwalay natin ang egg white sa egg yolk. Pagkatapos ihiwalay ang egg yolk sa egg white, dahan-dahan haluin para hindi maging mabula. So, pagkatapos natin ilagay ang evaporated milk at ang condensed milk with egg yolk, ilalagay naman natin ang 1 tablespoon of lemon juice. So, ayan, pagkatapos natin haluin ng mixture, maglalagay ako ng 1 teaspoon ng vanilla extract. Ito ay optional naman. Pagkatapos natin haluin ang lahat ng ingredients, sasalain na natin siya. So, sasalain ko siya ng 2 beses. Ayan, so after natin masala ang ating leche flan mixture, ilalagay na natin siya sa ating baking dish na mayroong caramel. So, ayan, pagkatapos natin ilagay ang ating leche flan mixture sa baking dish, lalagyan na natin siya ng kumukulong tubig.
Tandaan, huwag lagyan ng takip ang baking dish. O ayan, nakita nyo naman kung gaano ka-creamy at silky smooth ang ating leche flan. And meron siyang hint ng lemon, so hindi rin siya ganun ka-tamis. Yung vanilla extract na nilagay ko, optional siya. Kung meron kayo, pwede nyo lagyan. Kung wala, okay rin naman. And kung itatry nyo ito sa bahay nyo, let me know kung anong naging resulta, kung patok ba siya. At salamat sa pagsama sa akin dito sa ating kitchen. Again, this is your kusinerang hechicera. At kung nagustuhan nyo ang video na to, consider subscribing. And hit nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo pag nag-upload ako ng video. So, salamat at I'll see you in the next video. Bye!